At mabinuno mga kasangkayan, usa nato nini nga bisita. Waray ba kundi Mr. Dexter Pumida. Napapanisan han amon nag-uusan nga bugad hamong konsiyo. Waray ba kundi Honorable Rowena Kadampo. Music, maestro. Kanina, Lord. It's your turn. Sing at mistisa may gunapo sa iniya tinap ako hinulog haiyakin ako hiwaray agot iba bisan ko nakakul may tagaan istorya kadiri ng ngayon yun nga daraga. Sweet pakunda pinakikita agidamay ang kaya gaganda bisa nito kapati rinabababa kay kaulaan ligo maungo lus ay kumagumati ang nibiyak ko kay talumay ako ang gamay sa'yo. Di na magtulungan, ini ang akong iksasaan. Isang pamusugan, inukamutangan ko ako, waray katungtungan. Siksi ko makuyan ako papapurahon, kahit iyak langit ako igumahon. Waray ako mahigit mo kung hindi ang subukan, tingin tutuhan kasing-kasing ko. Bisa nito kapatid, rinabababa ko, kaula ang higumaon ko. Diyos ay kumagumati, ang iiyak ko, kay lalo kung may ako ang gabay sa'yo. Okay, salamat Sir Dexter. Sugad maliwatan mo kaparis. Honorable Rowena Kadampo.